umaga, Luzon, Visayas at Mindanao, Pilipinas. Mayong buntag, pag-usapan po natin mga malagang usapin na may kinalaman po sa atin bilang makabagong mamamayang Pilipino para sa bagong Pilipinas, ang inyong higalas kaanginan, Aljo Bendijo. Partner, good morning. Good morning, Partner Aljo. Good morning po sa mga nanonood sa amin ngayong umaga. Din Hamon, magandang umaga ulit. Good morning ulit, partner. Ay, ganda ng Amerikana natin. Kalimutan ko maglagay ng Amerikana. Di hamak hindi ka nagbago, partner. Talaga. Magandang lalaki ka pa rin. Maalam lang sa'yo, partner. Ngayon po ay Thursday, 18 sa buwan ng Mayo taong 2017. Ngayon na po ang unang araw sa pagpapatupad ng Anti-Distracted Driving Law. Yes. Ayan, Ingat kayo. Ingat, ingat. Pwede natin matawagan si ASEC Ed Galvante o ang MMDA na lang. MMDA, pwede rin, no? Pwede. O, sa anong saklaw talaga niyan, ha? Ang tanong dun, halimbawa, traffic, may stoplight, nakahinto ang kotse, hindi maiwasan. Titingin sa cellphone. Bawal, partner. Sabi kahapon ni dating ASEC Bert Swansing. Bawal pa rin, partner. Paano yung partner kung sasadyain ng mga law enforcers? Alam mo naman, Yan. may mga loko-lokong ilang law enforcers. Sige, pahintuin natin yung mga sasakyan dyan. Pagkatapos Tapos ikot sila. Ikutan mo, ha? O, hanapan mo dyan. 5,000 kaya yan. First offense is 5,000 pesos. Paano nilang yan? Bakas kasangkapan yan. Baka gawin nilang, tawag doon? Gatasan. Perahan ang ilan natin mga motorista. Yan ang mahirap dyan. Yan ang mahirap pag meron tayong bagong batas. Meron silang bagong pagkakakitaan. Sana naman wag. Wag naman. Di ba maganda yung ganyang klase, di ba? Para lang Hamon Bendijo. Boses ng Bayan. Nasa linya ng ating telepono si LTO ASEC Edgar Galvante, LTO Chief. Sir Galvante, Sir Edgar, magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Ito Good po. morning po. ASEC, si Aljo Bendijo po ito at si Dean Antonio Butch Hamon. Live po tayo sa RadyoBisyon. Magandang umaga sa inyo. Opo. Ano pong saklaw nitong anti-distracted driving law? Ano pong bawal dito? Cellphone, pati na po yung mga dashcams, pati na po yung mga Mobile communication device. Opo. Ito, ginagamit ito habang nagmamaneho. Aha. Hindi naman Yes, sir. Naku, nawawala si Naputo na. gamitin. Yes, sir. Itatabi muna siya sa kalsada Opo. kung saan hindi siya nakakahambalang sa trapiko. Opo. At doon niya sagutin o gamitin sa pagtawag yung kanyang equipment o device. Opo. Halimbawa, nakahinto ang kotse, may traffic, bawal din bang sumilip sa cellphone? Tumingin Bawal. sa Waze? Bawal din po yun. Opo. Kaya nga ang advice is itabi yung sasakyan, Aha. patayin ang makina, Naku, patayin bumaba tong siya makina. at gamit din yung kanyang equipment. So, Grabe po yan, ha? Papatayin pa ang makina, ASEC, ha? In fact, para hindi naman ma-interpret na nagda-drive siya, dapat talaga Opo. patay ang makina at hanggat maaari nasa labas siya ng sasakyan. opo. Kasi maaring ma-interpret na kung nasa loob siya at umaandar ang makina, Opo. ano yun, ano? Opo. Maaring gumalaw o maka-aksidente yung kanyang paggalaw. Nawala yung atensyon niya sa pagmamaneho. 5,000 po ang first offense. Nakakatakot po dito. Pinangangambahan ng ilang mga motorista gawing katasan ng mga corrupt na mga law enforcers. ASEC Edgar. Kaya hinihikayat din namin na i-report itong mga kung sila kumbaga hahasilin, ano? Opo. Hihingan, kikikilan dahil sa kanilang violation. Take note of yung pangalan, yung kung saanong ahensya nakasama itong tao para ipagbigay alam sa amin at pinapangako namin na may mangyayari by removing them in their kanilang serbisyo at filean pa rin silang nakaukulang kaso. Okay, ASEC ayaw natin. Galvante, ano po ang pwede gamitin? Pwede po yung headphone na nakadiretso po sa cellphone, ano po? Yung mga hands-free devices, Opo. pwede namang gamitin. Kaya lang again, na hindi nawawala yung kanilang control sa manibela o hindi na i-impair yung kanilang view dun sa road na tinatahak nila. Okay, so yung kasing kinakabahan ng yung po mga operators po ba ng Grab, saka Uber, sila po talagang dependent dun sa mga Waze .
So, Totoo yun. Kaya, ang hmm. advice namin sa kanila, halimbawa, habang tumatakbo sila, as soon as the telephone rings, in-expect nilang ito'y tawag sa kanila para engage yung kanilang serbisyo. Opo. Itabi ka agad lang yung sasakyan nila, humanap sila ng mga pagtatabihan na hindi sila makakambalang sa trapiko, sa kanila sagutin. No? Otherwise, violation yung mangyayari kung habang nasa daan sila, tatawag sila o gagamitin lang yung telepono, titignan lang yung kanilang device, nagko-constitute na yun ng violation. Pati po dashcams, alam niyo po yung dashcams sa ASEC, bawal din po yan. Ang hindi naman per se bawal Opo. yung dashcam. Opo. Kaya lang i-locate ito dun sa hindi na obstruct yung kanyang view. Okay. Kaya isang magandang lugar diyan ay yung permanente na kasi yung yung rear view mirror. Opo. Doon sa lugar na yon, maaring ilagay doon ang dashcam. Opo, yung mga hands. Opo. Sige po, tuloy po. At again, ilagay nila na hindi makaka-obstruct nga ng view. Kasi Okay. ang gusto nating mangyari dito, walang maging cause na aksidente Opo. dahil sa nawala yung attention nila sa pagmamaneho. Yung hands-free. Yung hands-free Hands-free, po, ibig sabihin nun, nakalagay sa tenga ang earphone ng cellphone at mag-receive ng tawag. Pwede ho ba yan? Pwede yon. Pwede. Kaya lang yung sabi ko nga, kung halimbawa kung kailangang mag-response siya, kailangang gamitin niya yung kamay niya, Opo. hindi niya, tanggalin niya yung kamay niya sa manibela, that would constitute a violation. Okay. Kaya Okay. again, to emphasize, kung kailangan gamitin niya yung kamay niya, tumabi siya, then attend to the call. Okay, halimbawa po, matraffic, no? Nakapila ang traffic, napakahaba ng traffic, papatayin ng makina ng motorista. Pwede na po siyang tumawag o kaya mag-Facebook, pwede na po 'yon. Kahit nasa gitna ng kalye. Hindi pwede Hindi yun. pa rin pwede. Sa gitna ng kalye, kailangan itabi niya. Itabi niya. Patay tayo dyan. Okay, Maraming so ganun. Mag-ingat maraming po tayo. apektado. Thank you so much po, LTO ASEC Edgar Galvante. Magandang umaga uli. Salamat po. Maraming salamat din sa inyo at magandang umaga sa inyong lahat. Boses ng bayan. Yun pa. So, yun ha. Kasi marami talagang ganun. Pag traffic, kuha kagad ng bukas agad. cellphone. Titingin, Tingin. sino kayang nag-text sa atin? Yan. Uy, nangungumusta si ganyan sa Ayan. Facebook. Ay, nakapatay tayo dyan. Umiikot ngayon ang mga law enforcers. Baka mamaya yan, mag-ingat po tayo, baka gawing gatasan nga. No? Baka sadyain partner. Oo, kaya dapat tingnan Oo. ninyo yung pangalan, yung nameplate, at saang office siya naka-assign. Oo. At sabi nga ni Asik Albante, Oo. may kalalagyan yung mga yan. May kalalagyan. O sige. Weather report mula tayo mula kay Trixie Jafar. Trixie, magandang umaga. Salamat Aljo, magandang umaga. Para sa PTV Info Weather, alamin natin ang latest sa lagay ng panahon sa mga oras na ito. Ang frontal system na nakakaapekto nga dito sa may bahagi ng Northern Luzon ay magdudulot ng maulap na kalangitan na may mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan at pulupulong pagkidlat pagkulog dito sa rehiyon ng Ilocos, Cagayan, Cordillera at maging sa gitnang Luzon. Samantala, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan naman na may pulupulong mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog, lalo na sa dakong hapon o gabihan ang iiral dito sa Kamaynilaan at sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Wala pa rin namang nakataas na gale warning pero paalala na maging maingat ang mga kababayan natin dahil mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa silangan hanggang sa timog silangan ang iiral dito sa may Mindanao at mula naman sa timog silangan hanggang sa timog sa natitirang bahagi ng bansa. Ang mga baybaying dagat sa buong kapuluan ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Ngayon, silipin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa mga pangunahing lungsod sa labas ng Metro Manila. Makakaranas nga tayo ng mainit at maalinsang panahon maliban na lamang sa tsansa ng partly cloudy skies with isolated rain showers dito sa Davao maging sa Cebu, habang sa SBMA at Baguio, makakaranas po tayo ng cloudy skies with rain showers and thunderstorms. At dito naman sa Tagaytay, makakaranas po tayo dyan ng partly cloudy skies with isolated rain showers. At ang maximum range po ng ating temperatura dito sa Davao ay maglalaro mula 26 to 33 degrees Celsius, habang sa Cebu naman po ito ay papalo mula 26 to 32 degrees Celsius. At dito sa SBMA o Olongapo, ang maximum temperature po natin dyan ay maglalaro mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Habang sa Baguio naman po, ang maximum high
po natin dyan ay papalo mula 16 to 23 degrees Celsius at sa Tagaytay ito ay maglalaro mula 23 hanggang 30 degrees Celsius. Ngayon, silipin naman natin ang magiging lagay ng panahon dito sa Metro Manila sa mga susunod na araw. Patuloy nga tayong makakaranas ng mainit at maalinsang panahon maliban na lamang dito sa posibilidad ng partly cloudy skies with isolated rain showers lalo na sa hapon o gabihan at ang maximum range po ng ating temperatura ngayong araw ay papalo mula 26 hanggang 35 degrees Celsius habang sa Friday naman po ay makakaranas po tayo ng cloudy skies with rain showers and thunderstorms at ang maximum range naman ng temperatura natin ay maglalaro mula 25 to 34 degrees Celsius habang sa Saturday naman po asahan ang partly cloudy skies with isolated rain showers at ang maximum range po ng ating temperatura ay maglalaro mula 25 to 35 degrees Celsius. Ngayon, silipin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa Asian Cities Outlook para sa oras na ito. Ang latest para sa PTV Info Weather. Ako si Trixie Jaffar. Back to studio ng RadyoBisyon. Maraming salamat na Trixie Jaffar. Ronda Metro Manila. Ronda Metro Manila. DFA Secretary Alan Peter Cayetano lalong ipupursige ang pagtulong kay Pangulong Duterte sa pagsusulong ng kapakanan at interes ng bawat Pilipino. Jojo Ismael sa balita. Jo, good morning. Yes, maraming salamat, Aljo. Tuwirang sinabi ng Senador na ngayon ay Foreign Affairs Secretary na si Alan Peter Cayetano na hindi niya bibiguin si Pangulong Rodrigo Duterte at patuloy na tutulungan na matupad ang pangako na kanyang isusulong ang kapakanan ng bawat Pilipino at maging ang pambansang soberania at interes, territorial integrity at pambansang seguridad. Ginawa ni Cayetano ang kanyang pahayag magkaraan na pagtibayin na makapangyari ang Bicameral Commission on Appointments ang kanyang nominasyon bilang kalihim ng Department of Foreign Affairs o DFA. Sinabi ng bagong kalihim na bagamat na marami-rami na rin ang nagawa sa larangan ng ugnayang panlabas, marami pa rin ang yan dapat gawin upang ganap na maabot ang tunay na pagbabago sa bansa. Bilang Foreign Affairs Secretary, sinabi ni Cayetano na kanyang isusulong ang mga inisyatiba at advokasya para sa ating pambansang interes, pagpapalakas sa ating bilateral at multilateral relation at ng mga ibang bansa at organisasyon sa buong mundo, at ang proteksyon at kapakanan ng ating mga kababayang manggagawa sa ibayong dagat, partikular na ang mga tinaguriang mga bagong bayani o ang ating mga OFW. Pinasalamatan din ni Cayetano ang kanyang mga kasamahan sa Kongreso sa kanyang patuloy na pakikiisa sa Pangulong Duterte para matupad ang kanyang mandato at mga mithin para sa bansa. Si Cayetano ang chairman ng Senate Committee on Foreign Relations hanggang sa siya nagpaalam na kahapon sa kanyang mga kasamahang senador para simulan ang kanyang bagong kampanya bilang kalihim ng Department of Foreign Affairs. Si Cayetano ay nakatakda makipagkita ngayong araw kay Pangulong Duterte sa Malacanang at para na rin sa kanyang panunumpa sa kanyang bagong tungkulin. Para sa RadyoBisyon, George Ismael, Media na Bayan. Thank you so much, Jojo Ismael. Okay, mula naman po itong balitang tong dating Senador Jingo Estrada pinayagan ng korte na makapagpa-opera. Mula po yan kay Michael Rogas. Pinayagan ng 5th Division ng Sandigan Bayan si dating Senator Jinggoy Estrada na makalabas ng kanyang kulungan sa PNP Custodial Center para makapagpa-opera. Alas 8 ngayong umaga ay lalabas ng kanyang pihitan ang dating mambabatas at siya ay didiretso sa Cardinal Santos Medical Center. Ang batang Estrada ay sasalang sa MRI at X-ray dahil sa iniindang sakit sa kanyang tuhod. Wala nang nagpaalam itong si Estrada na sa mababang o dito sa korte na siya ay payagang makapag-opera ng kanyang tuhod dahil sa matinding sakit na kanyang nararamdaman. Alas 8 ng umaga hanggang alas 6 mamayang gabi ang ginawang pagpayag ng korte. Dito naman kay Estrada. Si Estrada ay nakakulong sa PNP Custodial Center
dahil naman sa kasong plunder na may kinalaman sa pork barrel scam. Para sa RadyoBisyon, Michael Rogas, ang media ng bayan. Salamat, Mr. Michael Rogas. Ronda Metro Manila. Okay, oras po natin, alas 6:20 na po ng umaga. Boses ng bayan. Nasa, ito partner kasi ang Oh. Pangulong Duterte magkakaroon ng talk show sa PTV4. Oo nga, partner. Dahil kay Inaabangan yan. PCOO Secretary Martin Andanar, inaayos pa nila ang petsa ng talk show ng Pangulo. Okay. Gikan sa masa, para sa masa, dito sa Davao. Yan. Oh. Pero Gagawin kay- din nga dito. Nationwide na rin yan, Oo, partner. Hindi level lang up na. Davao City. Kasi naging Oo. Pangulo na si Mayor Rodrigo Roa Duterte. Sir, may butag. So, para sa masa, galing sa masa, para sa masa. Ayun, napakaganda. With Rocky Ignacio ng PTV Channel 4. Okay. So, Abangan natin yan, once a partner. week yata yan, no? So, yun, ang gagawin ng Presidente, usually, ginagawa naman ng Pangulo doon, nagre-report lang kung anong nagawa Ginagawa within the niya week, at gagawin niya, mga partner. accomplishments Oo. niya sa Davao. That's right. Ngayon, sabi nga nila, ginawa niya ang Davao ngayon, gumagawa siya ng bansa. Okay. Iyan yung Tama, bansang maganda. Pilipinas. Anyway, mga Okay. kaibigan, meron po tayong bisita dito sa studio. Boses ng bayan. Tungkol naman sa edukasyon. Representative Salvador Belaro, Education Party List. Congressman Belaro Buntag, good morning po. Good morning. Sir. Good morning, Congressman. Okay, so shed tayo sir sa Commission on Higher Education tayo. Doon tayo sa medyo sa secondary at elementary. Sa DepEd. Pag-usapan natin. Ang mainit po ngayon yung sa higher education. Higher education kasi umaaray ang mga magulang sa lalo sa elementary partner. Oo, Ang mahal. tuition fees, May grabe. iba dyan, pwersahan, mandatory bumili ng iPad. Wow. At saka yung brand new pa. Sa mga pribadong mga institusyon ngayon, partner. Oo, saka yung mga branded pa, Oh my partner. God, sabi ko, ganun ba ngayon? At saka mandatory ang kumuha ng pre-kindergarten. Oo. Naabutan ko yan. Naabutan mo yan, partner? Oo. Kinder ka, di ba? Oo, may Ngayon kinder may ako, partner. preschool pa. Hindi ka pwede Bukod doon sa pumasok sa kinder. kinder kung hindi Oo. ka magpi-preschool. Grabe, no? Grabe. Ngayon, dito tayo sa higher education. Okay. Siyempre, may mga petisyon ding magtaas ng matrikula. Naayon ba yan, sir? Yung ano po, yung is a question of sustainability of the school. But I urge all the private schools Opo. to refrain from raising the tuition fees at this time na marami yung nangyaring development sa larangan ng edukasyon. Opo. Medyo kawawa din po kasi yung mga estudyante at mga magulang kung sasabayan natin itong mga nangyayaring ito. Babalangkas po, nag-revise yung basic education system. Nagkakaroon ng problema yung mga schools. Naintindihan po natin yon na yung mga private schools naman ay nagkakaproblema. Pero may mga gains naman po kasi sila doon eh. Like for example, in our studies, because of the K-12 system, Opo. ang medyo lamang po ang benepisyo yung mga private schools eh. Talaga. Kasi nagpupuntahan sa kanila yung mga senior high schools na supposed to be for public schools. O yun nga. So let us also help the administration to cope with this new change in the educational system. Okay, opo. Lalabas na daw po yung listahan na yung mga pinapayagang magtaas ng tuition fees. Yun na nga po. Although we realize also that is also a question of fiscal sufficiency, yung pag-operations sila. But ang sinasabi ko po, dapat magkaroon tayo ng restraint sa pagtataas ng tuition. Kasi maraming ahong nangyayari. Baka naman kasi in the long run, pwede nang masolusyonan itong mga problemang ito nung system mismo. Saka Congressman, ito pong tungkol sa free tuition fee na sinasabi po nila. Ano po bang problema dyan? Kasi itong grupo ng kabataan, parang kini-question nila na parang hindi daw po parehas ang pag-implement niyang free tuition fee na yan. Ito pong 8 you're referring, Sir Boots, to the Opo, 8.3 billion. Yes, Opo. yes, That is that's only right. for this year. Just for this Yeah, year. this year lang po yan. Okay, Kasi that so- is the bonanza coming from the last year's budget. So this is a class in itself. Kumbaga ho, na ibang sitwasyon ito. Ngayon, naglabas na po ng regulasyon yung Department of, yung Commission on Higher Education at yung DBM po kung saan ito gagamitin in accordance with the instructions of the President also. Ito po ay gagamitin lang doon sa mga state colleges and universities at may specific instruction doon po sa mga academically
but financially underprivileged. Ayun. Academically able but financially underprivileged. May conditions pala po May yan. conditions po yan. So it's not for everybody. Okay, kaya nagrereklamo yung iba. Opo. And may problema rin po yun kasi limited lang po yun sa SUCs. Kung ma-recognize natin ngayon, hindi lang naman po tayo mayroong mga SUCs, kundi mga locally funded colleges. In fact, we're trying to collate the statistics ngayon. Parang mas malaki na yata yung mga nasa locally funded colleges. Ito po yung mga universities funded by LGUs, like for example, University of Caloocan, Pamantasan Luzon, Makati. So, kung i-limit mo po ito dun sa SUCs lamang, hindi po yata ma-attain yung goal. Opo. Mas marami yung hindi makakapag-avail noon, partner. May libre ng medical courses, no, studies, libre din. Basta't sabi mo nga, matatalino at swak doon, pasok doon sa mga kondisyones na ibinibigay. Sa mga SUCs, partner. That's right. State May mga universities. guidelines po. May mga guidelines for availment. So, Congressman, ibig sabihin nun, ngayong taon lang po na ito, hindi po yan makukontinue for the next school years. Yun nga po ang fear, Sir Boots, kasi it has to be kasi hindi ka naman pwede mag-aral ng isang taon lang sa kolehiyo. That is why, ito pong representasyon na ito, nag-file po ako ng bill. Ayun. Yung free college education bill. Although may mga iba ring variants na yun, pero ito nagpaglayo na i-continue itong na-create na bonus ba ng 8.3 billion na ito kasi it has to be sustained. Oo naman. Oo. And ito po may isang team lang ho itong dapat kong ilinagay doon sa bill na ito ho ay ang pag-determine ng free tuition ay depende o sa needs of the economy, doon sa needs of the industry, at yung sa future ng bata din kasi baka naman kuha ng courses na hindi na wala namang trabaho. So, yun sayang po ang naman yung kanyang... Opo. So, there has to be a study also in cooperation of NEDA. Opo. Yung bill nyo po, may mga kondisyon din yan, no, para maka-avail doon ng free tuition fee. Iba din yan doon sa lumabas ng mga balitang free na mga halimbawa medical courses sa mga SUCs. Yes po, pero these are already structural even before the availment. Opo. Ibig sabihin, yung NEDA po magkakaroon ng study kung ano ba ang mga courses na kailangan dito sa Region 1, Region 2, Region 3, ano ba ang in-demand sa world market. Yung pagbang concept ng school to employment concept. Because if you are just to grant free tuition without studying the conditions in the market, you will just be worsening unemployment. You will just be increasing the education gap. Yun pong phenomenon ngayon kasi around 600,000 graduates ngayon walang trabaho annually. That is the phenomenon. Kaya nga po kami sa Kongreso, nag-file po ako ng resolution to study this condition. Kasi I think it is the worst problem ngayon of higher education. We are producing graduates without jobs. Hindi po yan, ano po. Maganda po yan. Talagang tailored, ano po. Yung mag-a-avail ng scholarship doon sa pangangailangan ng industriya. Ang konsepto po natin, Sir Boots, is that pagpasok pa lang, may layunan na yung bata. Saan siya pupunta? Kasi sayang naman po ang investment nito. Nagbibigay tayo ng scholarships tapos wala rin katuturan. Ayun. Sa ibang bansa, trust nila, okay, sige, mag-aral. Pero ang gusto nila pagkatapos ng pag-aaral, maging negosyante, partner. Entrepreneurship ang isinusulong sa ibang bansa. Ganun din dapat sa Pilipinas, hindi po ba? Isa po rin yung track yun, Sir Aljo, dun sa bill, is that bigyan siya kasi depende rin sa aptitude ng bata yun. Kung siya ay bent towards entrepreneurship or pursuing a business of his own, then it should be granted the opportunity to do that. Pero yung mga gusto namang magtrabaho, dapat bigyan din sila ng structural support para at least pagdating nila sa pag-graduate nila, meron na silang trabaho. Tama po yan. Na asahan. Kasi karamihan na congressman gusto maging abogado. Diba? Kaya nga itong PhilSat sinimulan nila ngayong taon. Hindi po ba? Dapat niya kasi mas maraming engineers, di ba? Mas maraming mga economists, di ba? Kailangan ng bayan natin hindi po ba? Minsan po kasi, Sir Boots, we also have to educate our children kung ano ang makakabuti para sa kanila. Because we also have to guide them kung ano ang it's a confluence between what they want and what can make them survive. Kaya siguro, Congressman, kailangan din pakialaman din ng media halimbawa kung ano yung pwedeng magpa-interest sa mga bata. Gaya ngayon yung pagpupulis. Dahil meron kasing teleserye na pulis
O, di po ba? Kaya marami Para gusto maging magpulis. exciting Oo, na-excite sila. yung trabaho na ito. Oo. Ngayon naman, minsan kasi, pag palaging television public hearings yun sa Congress, sa Senado, marami nakakapanood yan. Gusto nila may abogado. Tama po yun, Sir Bulls. Malaking bagay din po ang matulong ng media. Kasi media would be help in shaping the minds of the public and the consciousness. So malaking bagay po yun. Opo. Kasi tayo, agricultural country ang Pilipinas. Ayan, oo. Dapat mag-produce tayo ng mga future farmers sa agrikultura, partner. Di ba? Oo, lalo na. Meron Yung ba sa UPLB, no? Ala na tayo masyadong mga sa sa ibang iri, bansa, di ba? pag mga magsasaka doon sa halimbawa lang sa Germany, sabi ko nga sa iyo, partner, grabe naman ang kotse nito. Pala, mga magsasaka magsasaka. Naka-BM, partner. Naka, yung mga mga mamahaling kotse talaga. So, ganun dapat din, Representative Congressman, no? Among others po, dapat po tayo kasi yung curriculum doon po ba, Sir Aljo, dapat i-revise din natin. Hindi lang po pure agriculture. Kailangan din may with a twist of business, with a twist of telecommunications. Kasi hindi lang naman po yung farm ang kailangan. Combination of Ngayon po, courses. ano na po tayo? Regionalism na tayo. Integration, globalization. So, even yung farmer po, dapat meron ding global touch, di ba? Wow. ASEAN integration concept kasi may ano po nga tayo ngayon, under an ASEAN integration era, the confluence of jobs, of capital, and, di ba? Coming together in this country. Mamaya po, babalikan natin si Congressman. Sige. Yung mga issues naman po, tax reform, meron pong 10-year validity ng passport. At pwede ho kayo doon, sir, opinion lang. Yung sa tax reform po Mamaya, kasi, sir, medyo sasagot- pending pa po yun. So, medyo... sige. Sagutin mo yan mamaya, sir, ha? Magbalita muna tayo sa probinsya. Honda Provincia. 24-24 na rebel returnees sa Eastern Samar nabigyan ng tulong pinansyal. Borongan, Pen Pumida sa Balita. Pen, hello, good morning. Damo nga salamat, maupay nga aga, umabot sa 24 na dating miyembro ng New People's Army, NPA, na sumuko sa Philippine Army dito sa Eastern Samar huling quarter ng 2016, ang pinagkalooban ng tulong pinansyal mula sa Comprehensive Local Integration Program o CLIP ng DILG. May kabuang 1.6 million pesos na halaga na pera ang inabot sa mga rebel returnees ng mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Eastern Samar, kasama na ang PNP at Philippine Army sa isang simpleng seremonya sa Provincial Governor's Office Conference Hall nito lang nakaraang linggo. Sa panayam ng Radyo ng Bayan kay Engineer Nida de la Cruz ng DILG Provincial Office, napatid na tumanggap ng 65,000 pesos ang bawat isang nagbabalik sa pamahalaan, kung saan 15,000 pesos nito ang immediate assistance at 50,000 pesos naman na livelihood assistance. Maliban pa sa ibinigay na food packs mula sa Plan Philippines. Ayon kay De La Cruz, bago pa man ipamahagi ang tulong pangkabuhayan, sumailalim muna sa 2 araw na orientation, values formation at livelihood training ang mga former rebels na ipinagkaloob ng PSWDO, DILG, BPI at Department of Agriculture. Layon anya nito na mas makilala pa ng mga dating rebelde ang kanilang mga sarili, maturuan kung paano ipatupad ang napipisil na kabuhayan. Binigyan din ni De La Cruz na ang CLIP ay isang kumpletong programa para sa mga rebelding NPA na gustong bumalik na sa silong ng gobyerno at mag-umpisa ng payapa at produktibong bagong buhay. Sinabing niyang pagbibigay ng tulong pinansyal sa dating mga rebelde ay nagpapakita ng sinseridad ng gobyerno upang matuldukan ang hidwaan sa pagitan ng CPP, NPA, NDF at mailagay ang focus sa mga ginawang pagsasakatuparan ng batas para maibigay ang kapayapaan at pag-unlad sa bansa. Para sa RadyoBisyon, Pen Pumida ng DYES Borongan Eastern Samar, Nida ng Bayan. Maraming salamat, Pen Pumida. Samantala, BJMP Region 2 naglunsad ng sayaw kontra droga project para sa mga kabataan. Tugigaraw, Teresa Campos sa Balita. Teresa, magandang umaga. Yes, na ibagabigat kasamang Aljo, isang programa ang naisip ngayon ng BGMB Region 2 upang mabawasan ang bilang ng mga naikukulong sa kanilang mga pasilidad dito sa Rion 2. Ang paglulunsad ng sayaw kontra droga para iwas kulungan project. Ayon kay Jail Chief Inspector Juliet Miranda, nakabase ang programang ito sa Oplan Rodi, kung saan isa usaping decongestion sa mga piitan ng tinutugunan. Anya, may isang dance core group na silang nabuo sa kanilang opisina na maaring imbitahin na may eskwelahan, organisasyon at iba pang grupo upang sila'y magsayaw ng Zumba. Mas maganda anyang ma-addict sa pagsasayaw o kaya sa pagzuzumba ang mga kabataan sa halip na sa droga, kung kaya't naisip nila ang proyektong ito upang mailayo sa masamang bisyo ang mga ito at iwas kulungan pa.
Karamihan kasi sa mga nakulong ngayon sa mga pasilidad ng BGMP dito o 6 sa kada 10 nakapiit ay may kaugnayan sa droga ang kaso. Bagamat sinabi ni Miranda na hindi naman kasing lala na ibang kulungan sa bansa ang sitwasyon ngayon sa kanilang mga pasilidad dahil may nahihigaan pa naman ang mga inmates sa 16 nilang district jails bagamat masikip na at lalong hindi pa rotation o salita ng pagtulog mga preso dahil may espasyo pa naman. Ayaw na nilang madagdagan ang 3,300 inmates na kinakarga ngayon ng kanilang mga district jails kung kaya't inilunsad nila ang sayaw kontra droga para iwas kulungan project. Para sa RadyoBisyon, Teresa Campos, Tuguegarao City, Liga ng Bayan. Maraming salamat, Teresa Campos. Samantala, German Deputy Ambassador Michael Hasper dumalo sa ceremonial handover ng Batanes Protected Management Plan. Radyo ng Bayan Batanes, Maisel Estoy sa balita. Maisel, magandang umaga. Magandang umaga, nagkaroon ng ceremony handover ng updated Batanes Protected Land and Cityscape Management Plan sa pagitan ng mga opisyal mula sa Provincial Area Management Board o Pambilangitan at ng German International Development Cooperation. Ang nasabing proyekto ay pinondohan ng government, kaya naman dumalo si German Deputy Ambassador to the Philippines, Michael Hasper, din ang Principal Advisor ng Protected Area Management Enhancement na Senator Bert Holster sa saksihan ang nasabing seremonya. Nakapaloob sa maristaan ng mga programa at buwan sa pagitan ng dalawang grupo upang mapapanatili at mapapalagaan ang kapaligiran at ang biodiversity sa probinsya. Ilan sa mga proyekto na maaaring pondo Batanes bilang isang protected area ay ang water desalination at ang rehabilitation of watershed projects. Samantala, lubos naman ang pagpapasalamat ni Batanes Governor Martin Lucas sa tulong na pinagkaloob ng German government para mapaangat ang kabuhayan ng mga ibatan. Ipinagmalaki din ng gobernador na sa anim na pong mga protected areas sa Pilipinas na kabilang ang probinsya ng Batanes. Para sa Radio may serestory ng DWB Batanes, Media ng Bayan. Maraming salamat, Maisel Estoy, Radyo ng Bayan, Batanes. Boses ng Bayan. Balikan natin si Representative Salvador Belaro, partner. Congressman Belaro. Okay, partner, gusto ko lang tanongin sa kanya. Sige, No? go ahead. Meron kasi lumabas na mga news accounts tungkol dito sa mandatory drug testing para sa mga elementary and high school teachers. Gusto ko lamang po makuha ang inyong komento tungkol dyan. Sa pagkakaalam ko po, i-implement na yan. O yun nga eh, sinabi po Pero na Secretary ako po, Briones. I have misgivings about it because you have to Okay. consider na we are here trudging along constitutional Ayan. matters. Opo, Yung opo, ating opo. right to privacy, Yes. it right against unreasonable searches and seizures. Opo. Pero meron namang pagbalance dyan, yung right to, yung police power ng state. Opo. Medyo, we have to balance these two concepts. No? Ang ano ko po dyan, ang tingin namin dyan is that we have to carefully implement it kung nandyan na po siya. I-implement na ng DepEd, it's already a policy. Kasi baka mas makasira pa tayo ng buhay kaysa sa makatulong. But I do not discount the fact that may mga reports po kasi talaga na talamak po ang droga, lalo na sa ibang mga schools dito sa Metro Manila, na may mga teachers po talaga na involved. So, ang tingin ko dyan, we have to base it from facts. Kumbaga, we have to carefully implement the policy. That's right. Oo, kasi ang ano naman diyan, pag may police power naman talaga yung pamahalaan, pwede niya namang talagang ano yan for the right of the and welfare of the people. Kasi para maiwasan talaga itong droga na ito sa mga elementary schools. Pero sa jurisprudence yata, At Congressman, sa iba pang eskwelahan. ito po nililimit nila to sa mga public schools eh. Lalo na doon sa mga estudyante, halimbawa o kaya mga teachers na nag-i-enjoy ng scholarship. Merong isang US case tungkol po dyan, Congressman, na ito, in-apply lamang sa isang public school at in-apply lamang doon sa mga estudyante na nag-i-enjoy ng scholarship from the government. So yung mga private schools, na-itsipwera. So palagay ko, kahit dito sa Pilipinas, pwede po sigurong gawing parang Basis. guideline basis. Kasi in that case, magkakaroon po tayo ng questions naman about equal protection Ayan, discrimination of the naman. laws, discrimination. Kasi why discriminate the public school from the private school? Yun Although nga siguro may factual basis din yun kasi sa public school medyo mas lax yung security. Diba? Siyempre, government funds ang ginagamit nila. Opo. So it has to be, tingin ko po dyan, it has to be a case-to-case basis. It has to be carefully
strictly regulated. Gaya nung If the policies to be implemented. Opo. Congressman, gaya po nung condom. Hindi po ba? Ganon din po yun. Ganon In the din same yung manner. balak nila. Pero, Anong tawag doon, Sir Boots? In pare materia. We have to carefully That's implement right. it because you're also infringing on other constitutionally granted rights. Exactly. Ang dami Opo. talaga, ang daming lang sa ating batas. Oo. Pero kung tutuusin, maganda po yan eh. Maganda yung objective. Objective partner. yan, siyempre. Lalo na sa mga state universities and colleges. Oo, and colleges. Mga public schools, yung mga teachers na involved. Yung mga random drug testing. May mga certain areas, parameters talaga dapat sundin. Baka magreklamo, hindi po ba, Congressman? No? Opo. Ano pinagkaiba po niya sa mga pulis, Congressman? Yung mandatory drug testing sa mga pulis. Ano hindi po pinagkaiba ba? nun? Nakikita niyo ba? Pareho po silang public Mga empleyado ng servants. gobyerno sila. Opo, That's right. silang Oo. employees of the government. Opo. Ang siguro po tingnan na lang natin doon sa in relation to the evil that we're going to suppress, which is the drugs. So siguro tingnan ho natin yung linkage nung kanilang trabaho with respect to the proliferation of drugs. In that case siguro makita mo yung analogy na halos pareho sila. The thing is that we have to really depend on the facts. Kung talagang may basis na talagang kumbaga sir kumbaga sa criminal may probable cause ba Oo, na talagang tama. siya ba talaga kasi kung wala namang basis unfounded yan di. Oo, kung hindi naman based sa authentic records or hearsay lang, di ba? Mahirap din po 'yon. So how about kung mag-decide na lang ang mga school administration, sila na lang mismo magda-drug test, mag-random drug testing sa lahat. That defeats the purpose po kasi you cannot test yourself, di ba? There has to be a third party to validate kung talagang totoo yun. And that really defeats the purpose of the policy. Baka self-serving partner. Self-serving, Di ba? Kahapon lang, may nahuling pulis ata si General Bato na naman eh. No? Random testing, Saka di may ba? mga teachers na talagang na-involved sa drugs partner. May mga Marami. nahuhuli. Meron po talagang reports. And I talaga. can validate that po. May reports po talaga kami na-receive na meron po talagang involved sa drugs. Sa mas maganda yung partisipasyon na lang ng taong bayan. Paigtingin na lang siguro ang tawag dito pangangalap ng ebidensya at operasyon. Pwede ba itokhang ng eskwelahan, sir, sa tingin mo? Medyo ano po kasi yun. It sends us parang wrong signal. Kasi education, the schools are supposed to be bastions of education. Yun To nga eh. educate the minds and then Baka mag-create ng Opo, fears opo. no? among the Opo, parents na teacher mo. yung drug feeling addict, na di ba? you are supposed to be there enjoying the complacency that's right. of enjoying the lessons will be suppressed. Medyo nakakatakot po yun. Maganda na lang siguro Opo. paigtingin operasyon ng PNP at ng PDEA Oo. sa mga involved sa drugs. Kung Tama, maaari, tama. hulihin sa labas ng school. Oo, tama. Para hindi naman siguro magdulot ng takot sa mga estudyante. Exactly. Ang tingin ko po kasi dyan, Sir Boots, tingnan natin kung sino ba may primary responsibility to monitor or to police these concerns. Hindi naman po yung mga teachers dyan. Ang may primary responsibility dyan po would be the police. That's right. And if ever there's kalawags among the police ranks, sila po ang dapat nating i-monitors very, very strictly. Yung mga teachers po ay secondary lamang. Okay. Wala another topic, partner, no? Sige, go Kasi ahead. mabubukas na, Congressman, ang public schools. Ano pa ngayon? June Opo, 5. June 5 po. Opo. Ready na po kaya ang mga eskwelahan, ang mga administrators? Readiness, yun po is, ano rin po yan factually dependent. Oo nga eh. Depende po sa June 5 lugar, na. depende po sa... But in general po, I think the Department of Education is quite ready. Talaga. Quite ready. Usual problem dyan, availability ng rooms, Opo, availability usual ng teachers. naman po yan, especially at the K-12 era, talagang maasahan Oo, po yan. tama, opo. Opo. Okay. Salamat po. And in fact, you have to validate it po with the facts kasi baka yung iba yung presentation, iba din naman sa reality. That's right, Congressman. Okay, thank you so much, Congressman Salvador Belaro, Education Party List. Good morning again, sir. Good morning, sir. Good morning po. Thank you very Sir much Booth, po. Sir Aljo. Salamat po. Salamat po. Boses ng Bayan. Nasa linya natin telepono si Senadora Cynthia Villar. Good morning po, Senator Villar. Good morning, Aljo and Attorney Boots, and good morning sa ating mga listeners. Good morning po. May mga tanong po, no? Kakamakailan lang si Senate Minority Leader Franklin Rilon tungkol po sa Senate Bill 1365. Ito pong bill na nagpapalawig sa visa ng pasaporte mula 5 hanggang 10 taon. Yes. Ano pong masasabi niyo tungkol po dyan, ma'am? Napasa na namin ang bill. Hmm. Meron na kaming BICAM report na inapprove ng Senado kahapon. Opo. So, padadala na po ito sa Presidente for signature. Oo. So, advantageous ba sa atin yan? Lalo na? Of course, Opo. kasi lalo na sa ating mga OFWs na
They have to have passport to work abroad. Pinahaba na po ang validity ng passport from 5 years to 10 years, except for those below 18 years old kasi nagbabago pa ang mukha nila. So, every 5 years sila. Pero those above 18, 10 years na po ang validity ng passport. So walang mawawalang revenue. Meron pong lumalabas dito na 30% daw ng pagtaas sa passport issuance mula 2010 hanggang 2016. Am I right, ma'am? Lumalaki po ang ang passport issuance na by 30%. Opo. So, yung paglaki, pareho, kahit na mahaba ang validity, pareho pa rin ang volume. So, ang kinikita lang naman po natin dyan is Philippine peso 4 billion a year. But yung advantage po ay natutulungan natin yung mga OFW natin na nagtatrabaho sa abroad. Napakalaki naman ang contribution nila sa economy. US $50 billion. So, walang-wala naman po yung ating income sa passport sa benefit na ibinibigay sa atin ng mga OFW. Senator Villar, si Atty. Butch Hammond po ito. Hi, Butch. Apo. Meron po nagtatanong kasi, Senator, kung 10 years po yan, gaano daw po kakapal itong passport na i-issue ng DFA? Dadagdagan po nila ng 20 pages. Wow, ang dami. Yata 24 gagawing 44. Tapos, titibayan nila so it will last for 10 years. Opo. Yung po daw po mga senior citizen, Senator Villar, nagbabago din daw po mga itsura ng mga yan after 10 years. Usually po, wala namang problemang ganun. Basta anybody above 18, 10 years, and anybody below 18, 5 years. Okay. May iba po tayo, Senator. Inilunsad po kamakailan yung Farm School Directory, no? Na hinihimok niyo pong mas maraming magsasaka na gawing tourist destinations ang kanilang mga farm areas. Paano po yun? Actually, yung aming directory is both tourist farm and farm schools. Kasi pag ikaw ay naging tourist farm, napakadali na rin sa'yo na maging farm school. So, ito po ay ini-encourage natin na sana meron tayong farm school in every town in the Philippines. Kasi ang barrier po sa pagkita ng farmers ay nakikita namin education din. Na masosolve ng continuing education like technology, mechanization, financial literacy, and the ability to access cheap credit. May tuturo natin yan through the farm school. At ito namang farm school natin ay isusupport ng TESDA. Papa-accredit nila yung mga courses nila at teacher nila sa TESDA. At yung mag-aaral po dyan ay babayaran ng TESDA ang tuition. Kasi 30% po ng ating mga workers, working class is in agriculture. So we expect na TESDA will give also 30% of their budget to this farm school. So ito'y magiging daan sa pagdami pa ng bilang ng mga magsasaka natin. Ay tanong ko nga kanina hindi lang po pagdami, kundi paggaling na magsasaka natin. Kasi when you are a farmer, you have to be efficient and competitive kasi kailangan makakompete tayo sa ating mga neighbors in terms of cost of production and quality of produce. Meron bang pwedeng magbigay, Senador Villar, ng ehemplo nitong nag-enjoy na ang mga magsasaka natin sa mga benepisyo sa paggawa sa kanilang mga bukid bilang tourist destinations? Opo, yung Costales Farm sa Mahaysay, Laguna. Yung ating pong Duran Farm sa Bulacan. Tapos even yung ating government institution na Philippine Carabao Center sa Nueva Ecija are best examples of tourist farms and farm schools. Senator Villar, alam ko po may mga tayo, agricultural schools sa maraming lugar sa ating bansa. Yan po ay, usually ang agricultural school natin ay under the state universities and colleges and they offer 4-year courses in agriculture. Iba naman po yung kailangan pa silang maging graduate ng agriculture. Konti lang yon at pero ito po, hindi ka kailangan vocational course ang agriculture. Parang bibigyan ka lang ng mga short courses na 3 months at bibigyan ka ng national certification
na actually na-undergo mo yon. Hindi naman kasi kailangan yung 4-year course. Minsan pag 4-year course ang kinukuha, Opo. nagiging teacher, researcher, hindi naman bumabalik sa farm para mag-manage ng farm. Okay. Disoriented sila eh. Ang kailangan natin yung magaling na magmamanage ng farm at Opo. babalik sa ground Opo. at magpa-farming. Hindi natin kailangan yung puro teacher and researcher. We cannot improve agriculture na tayo ay puro teacher and researcher. Meron po We tayo- should be farm managers Opo. at nandun sa ground, farm businessman. Yan ang gusto naming i-develop sa aming mga farm schools. Meron po Okay tayong Technical Education and Skills Development Authority TESDA, no, para sa mga accredited courses sa agrikultura. May mga learning sites ba? Senator Villar? As of today, we have almost 400. Opo. We want 1,600. Pag 1,600, there is one in every town in the Philippines. Okay. Thank you so much, Senator Cynthia Villar. Thank you so much, ma'am. Good morning. Thank you po. Salamat, Aljo and Attorney Boo. Salamat po, ma'am. Boses ng bayan. Okay. So, Oo, oras po natin maganda ngayon, yan. 6:50 na po ng umaga. Balita. Ngayon. Okay, Ronda Provincia muna tayo. Ronda Provincia. Ronda Provincia. Yan sa Baguio. Oh, malamig pa ba ang Baguio ngayon? Medyo mainit-init Init na siguro. Kamustahin natin balita dyan. Andre Amadeo. Andre, good morning. Good morning, Aljo. Ang minimum temperature sa lungsod ng Baguio ay 17.5 degrees Celsius. Narito ang iba pang mga balita, ikinatuwa ng Simbahang Katoliko at iba pang grupo. Ang pahayag kamakailan ni Department of Health Secretary Pauline Ubial na hindi na nito ipupursige ang distribusyon ng kondom sa mga pampublikong paaralan sa sekundarya bilang proteksyon ng mga kabataan sa sexually transmitted infection at maagang pagbubuntis. Ayon sa sektor ng simbahan, mas mainam na resolbahin ang ugat ng suliranin sa pamagitan ng pagpapalakas sa moral na pundasyon ng pamilya kaysa magbigay ng bagay na magtutulak lamang sa mga kabataan na lalong masadlak sa makamundong bagay. Ang pondo sa pagbili ng kondom ay magagamit na rin sa mas makabuluhang programang pangkalusugan. Umaasa ang mga ito na maging tapat si Secretary Ubial sa kanyang pangako matapos itong makumpirma ng Commission on Appointment. Matatandaan na isinulong ng DOH ang pamamahagi ng kontraseptibo matapos may tala ang maraming bilang ng mga kabataan ang nagkakaroon ng sexually transmitted infection at mga kabataang babae na nabubuntis. Para sa RadyoBisyon, Andre Amadeo ng Baguio City, Media ng Bayan. Salamat, Andre Amadeo. Naniniwala naman ang Joint Task Force Sulu Commander na martial law ang kasagutan sa problema ng mga bandidong Abu Sayyaf Group. Report mula kay Nasha Ani, Radyo ng Bayan. Hello, Nasha, good morning. Maraming salamat. Magandang umaga. Naniniwala ang Joint Task Force Sulu Commander na martial law ang epektibong paraan upang tuluyan ng masugpo ang suliranin kaugnay sa bandidong Abu Sayyaf. Irerekomenda niya ayon kay Brigadier General Silvio Sobihana kay Pangulong Duterte na ideklara ang martial law kung hindi nila pamasok po ang Abu Sayyaf pagsapit ng itinakdang taning ng Pangulo para tapusin ang Abu Sayyaf sa katapusan ng buwan ng Hulyo. Pero tiniyak niya na kung sakaling maipatupad ito ay hindi madadamay ang mga inosenteng sibilyan at hindi malalabag ang karapatang pantao. Sa ngayon, patuloy ang napuspusang pagpugis ng militar laban sa natitirang member ng nasabing bandidong grupo kung saan pinaniniwalaan na mahigit kumulang 100 na lamang ang mga aktibo. Sa gitna nito, kinumpirma ni Sobihana ang pagsuko ng 2 miyembro ng Abu Sayyaf mula sa buhanginan at Danag Patikul at ang 7 iba pa mula naman sa Luok. Ayon kay Sobihana, tiniyak ng mga ito ang buong suporta nila sa kasundaluhan. Nagpadala na rin dagdag pa ni Sobihana ng surrender pillar si Raddulan Sairon, leader ng Abu Sayyaf sa Patikul. Malaki rin ayon pa sa Task Force Sulu Commander ang naitulong ng mga military informant na kanilang poprotektahan at bigyan ng seguridad kung kakailanganin ng mga ito. Bilanggit din niya na 19 na lamang ang natitirang lokal at dayuhang bihag ng Abu Sayyaf sa Sulu. Samantala, inong naman ni Sulu Governor at Secretary Secretary na huwag sana madamay sa operasyon ng militar ang mga inosenteng sibilyan.
Kailangan anya panatilihin ang sapat na impormasyon ng AFP sa pagtugi sa mga bandido. Maayos pa naman sa ngayon, dagdag palitan ang kalagayan ng mga residente sa mga lugar na pinamumugaran ng Abu Sayyaf tulad ng Patikul at iba pa na siyang puntirya ng operasyon ng militar. Para sa RadyoBisyon, Nash Amin nagulat mula sa Holosulu Media ng Bayan. Thank you, Nasha Ani. Samantala, Viratay with Arlene Bagadyong. Arlene, magandang umaga. Magandang umaga. Formal ng bubuksan mamayang alas 9 ng umaga ngayon ng Bicol Regional Cooperative Development Council dito sa Catanduanes. Ang 5 araw na 2017 Bicol Regional Cooperative Congress sa Catanduanes State University Auditorium at itinatampok ang temang kooperatibang burugkos pag-asenso padagos kung saan keynote speaker si Vice President Lenny Robredo. Ito ay lalahukan din ng lahat ng kooperatiba sa Bicol Region. Inaasahang ding magpapaabot ng mensahe si Senator Juan Miguel Zubiri, Chairman Senate Committee on Cooperative, NATCO Co-op Party List Representative Anthony Bravo at Catanduanes Congressman Cesar B. Sarmiento at iba pang opisyal lokal ng Catanduanes. Tampok na pag-uusapan sa naturang Congress ang tinaguriang Ambition 2040 Philippine Development Plan at Regional Development Plan, enhancing the sustainability of agri-cooperative, promotion of green economic development, mobilizing government institution for sustainable cooperative development at maraming iba pa. Para sa RadyoBisyon, Arlene Odal Bagadyong, Bira Catanduanes, Media ng Bayan. Thank you so much, Arlene Bagadyong. Kakaibang balita ngayon! Pahabol tayo. Sandali lang, pahabol. Nagdala ng panibagong world record ng isang lalaki sa New York, USA nang patayin itong apoy ng posporo gamit ang kanyang dila. Ang Guinness World Record ay hawak ngayon ni Ash Rita Furman. Patayin ng kanyang dila ang mahigit 30 nakasinding apoy ng posporo. Una na naitala ni Furman ang world record na pagpatay sa 30 nakasinding posporo. Kakaibang balita ngayon! Pag-usapan natin mamaya, marami ano? Sige, mamaya sa radyo. Janet Lim Napoles, maaaring maging state witness sa BIDAF scam. Opo, okay. sige. Hindi pa rin natitigil at tuloy-tuloy pa rin ang isyong yan. Nagtulong-tulong naman ang mga U.S. Forces at Armed Forces of the Philippines upang magtayo ng paralan sa Gian Samar. Marami pang iba. Diyan ka na, partner, ha? Okay. Sige. Sige. Diyan ka na, ha? Apo. Okay. Hamon Bendijo, right after RadyoBisyon. Susunod ka agad, Bagong Pilipinas. Pagkatapos din ng RadyoBisyon. Ang likod, Aljo Bendijo. Kasama pa rin si Dean Hamon mamaya. Daghang kayong salamat. Dalaga ng Diyos. Bye! Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan Nationwide, sa Metro Manila, DCRB Radyo ng Bayan, DCSR Sports Radio,